Hey guys! Welcome back my YouTube channel. Panibagong video na naman tayo. Gawin muna ay lagay natin yung suka sa container. Maglagay din tayo ng tubig. Haluan natin ng tubig. Tapos naman maglagay tayo ng black pepper. Damihan natin para sarap talaga. Tapos next, maraming garlic. Tapos yung aking pinakasikreto na pangpalilamnam. Haluin natin. Next naman, maglagay tayo ng salt. Okay, yan. Haluin natin. Tapos naman ngayon, tikman natin. Lagyan pa natin ng konting salt lang. Tinitimplahan na natin para alam natin yung lasa ba. Okay na to. Next naman, ilagay na natin yung ating tilapia. Taob lang natin ng ganyan. Ayaw, hindi pa ata magkasya. Pero i-push lang natin. Oh, may tumalsik pa na garlic. Ganyan lang. Lagay na natin ito sa ref ng mga ilang araw. Nasa inyo na yan. Mga ilang araw. Okay guys, update ko na lang kayo later. Hey guys, prituhin na natin yung ating tilapia. Balikan natin mamaya. Guys, mayroon pala tayo ditong kamote. Ipapa-steam ko lang siya. So, yan ang pinakakanin natin today. Ay lunch time na dito sa amin. Malinis yung kamay ko. Aw, ang init ng kamote kasi kaluluto lang eh. Oh. Hindi muna tayo magkanin today, guys, kasi gusto ko lang magkamote. Ito eh. Ang init. Hindi na ako makapagantay kasi gutom na ako. Na yung ating pinaka-hintay. Yung ating tilapia na daing. Sarap. Nasasawan ako dito. Suka na may sili. Alam nyo naman guys, mahilig ako sa maanghang. Sarap.
Usok pa yung kamote. Ang init. Pero gutom na talaga ako eh. Ang sarap ng kamote. Kahit napapaso na yung dila ko, kain pa rin. Sabay natin yung sili, kainin. Crunchy. Alam nyo guys, first time ko magdaing ng tilapia. Pang prito to eh. Yung pagtimpla mo lang ay kagaya yung pagtimpla ko ng bangus. Ito ang gusto ko ng mga pagkain. Kaysa bumili ako sa labas, nag-iisip ako kung paano gawin. Itira itong maliit na daing kasi para may ulamin din ako bukas. Kaya ko pa naman siyang ubusin. Hey guys! Dito ko na tatapusin yung aking vlog. Maraming sa inyong lahat. Ingat tayo lagi. God bless. Bye-bye!